Good evening, Philippines. I am Peter Dancer, your Australian moral philosopher, and ako ang host for the debate ng mga panggulo candidates. Napaka-important ng gagampanan ng mga candidates sa susunod na 6 na years. Kabilang na here ang pandemic at ang bagsak na economy. Tonight, makakasama natin ang 5 panggulo candidates. Ipakilala na natin sila in alphabetical order. Ang press con now, hugas kamay later, ping-pong lakson. Ang master sad boy of the press con is Ko Mestizo. Lakisan ka. Take 2. Ang man of the unity is the key. Bleng Blong Narcos. The Lord of the Rings, Manny Pacquiao. Para sa'yo, ang laban na to. Leslie, the mother of all pinkish, Liliana Porridge. Welcome, candidates. Tonight, ang court sa issue ng animal life ang ating debate. Paalala lang sa mga candidates, may rules na need i-follow sa debate and here they are. Ang bawat kandidato ay may 90 seconds para sumagot sa tanong ng moderator. Kapag 10 seconds na lang, maririnig ang tunog na ito. At pag naubos na ang oras ng kandidato, maririnig naman ito. Matapos sumagot ang lahat ng kandidato, may chance ang bawat isa na mag-react. May 30 seconds ang bawat isa para sa rebuttal, reaction, o komento. Kapag muling natawag ang isang kandidato, bibigyan siya ng 30 seconds para sumagot. Papayagan ang bawat kandidato na mag-notes gamit ang ballpen at papel na nakalagay sa kanyang podium. Strictly no kodigo at no cellphone sa kabuuan ng debate. Bawal rin makipag-usap sa iba pang kandidato at bawal ang coaching mula sa kanilang staff. Para sa unang question, pwede bang tawagin na person ang isang non-human animal? May we first call on Vice President Liliana Porridge to answer the question. Ako, Peter, para sa akin talaga ay importante munang alamin kung ano nga ba ang definisyon ng salitang tao. Maaring sabihin natin na ang mga tao ay rational at self-conscious beings at nararapat din siguro na tignan. Tignan kung sila ba ay may awareness that they have a past and a future ahead of them. Mayroong 2 scientist, pangalan nila ay Allen at Beatrice Gardner. Galing sila pareho sa University of Nevada at natuklasan nila na ang rason pala behind the failure of teaching chimpanzees to talk ay ang lack of vocal equipment needed to reproduce sounds of human language. Bali, gumamit sila ng American Sign Language para turuan siya. Her name is Washoe. Naging successful ang pagtuturo nila dahil marunong na umintindi si Washoe ng 350 different signs, tapos nakakagamit siya around 250 signs correctly. Maraming salamat, VP Liliana Porridge. Unang-una pa lang ay may resibo na agad si Madam. Next naman na gusto mag-answer ay si Mr. Manny Pacquiao. Salamat po sa katanungan. Naniniwala po ako na ang mga hayop ay hindi mga tao dahil nakasaad po ito sa Biblia. Kailangan po natin irespeto ang salita ng Diyos dahil ito po ang tama. Ilan po. Si Mr. Isko Mestizo, may gusto po ata kayong idagdag? Alam mo, Peter, I believe in the saying na we are all equal in the eyes of God. Pero sa usapang ganyan, I think I have to disagree. Humans are not comparable to animals. Ano naman kung kaya nila mag-sign language, di ba? Ang mga animals ay walang kakayahan na magsalita at magdesisyon tulad nating mga tao. I would like to quote Stuart Hampshire. Sabi niya, "The difference here between a human being and an animal
lies in the possibility of the human being expressing his intention and putting into words his intention. He also said that animals do not have concepts of order or any concepts at all, and I stand by that belief. Mr. Pingpong Lacson would like to answer as well. I kind of agree with Madam Liliana. Various experiments have proven that they are indeed apes that use sign language. They have the capability to process things in mind. Gusto ko lang po linawin sinabi ni Mr. Mestizo about kay Stuart Hampshire. Actually, he made that claim bago pa magkaroon ng signing apes. Kaya pwede natin siguro i-excuse yun. Pero given the amount of evidence sa mga lumipas na taon, siguro maari nating i-consider ang iba sa mga animals na sila rin ay may kakayahang mag-isip. Kung sa kakayahang magsalita lang naman, meron tayong mga animals katulad ng humpback whales, dolphins, dogs, at birds na kaya mag-produce ng sounds to communicate with fellow animals. Meron din ako nabasa, experiment siya made by German researchers, tapos kasama nila dito ay isang chimpanzee na pangalan ay Julia. This experiment proved that beings without language can think in complex ways. The experiment was composed of various boxes and a banana. Actually, ang haba nung explanation ng experiment eh. Pero to cut the story short, makikita natin doon na kahit tricky yung experiment, na-achieve pa rin ni Julie ang goal sa pagkuha ng saging sa hulihan. Madam Leniana, na-appreciate ko naman ang paglapag mo ng resibo, pero mayroon kasing mga ibang scientists na kiniklaim nila na ang mental time travel daw ay unique lang sa mga tao. Ako, personally, naniniwala rin ako rito. Ito yung ability ng mga tao na mag-imagine ng future event. Ang mga hayop, wala nito. Iyorme ako rito sa Maynila. Madalas ako lumalabas para tignan ang mga kalye. At kahit kailan, wala pa akong nakitang aso na nagdedesisyon kung kailan niya gusto maglakad sa labas. Tayong mga tao, pwede tayo magdesisyon para sa mga hinaharap. Kunwari, nag-grocery ako para sa pagkain, pero hindi naman ako gutom ngayon. Pwedeng mamaya ako kainin ang binili ko. Madam VP, may gusto pa po ba kayong sabihin about this matter? Oo. May nais lang sana akong banggitin na iilan pang resibo para sa usaping ito. May mga research at experiment din nagpapatunay na animals are capable of planning for the future based on their preferences. May controlled experiments na nagpapakita na ang mga pigs daw ay marunong mag-forward planning. Ipagpalagay natin na may isang malaki at maliit na baboy. Yung malaking baboy, matakaw ang mata. Lahat ng pagkain ay ninanakaw niya. Kaya noong minsan, yung maliit na baboy, pinagplanuhan niya na kukuha siya ng pagkain doon sa isang secret place na hindi siya masusundan no magnanakaw. O kaya naman, may scientists din na nagsagawa ng isang experiment. Tapos, napatunayan nito na ang mga scrub jays daw, isang uri ng ibon, ay may kakayahang mag-store ng food for future purposes. The experiment has proven na itong mga scrub jays pala ay may existing desires na nakabase sa kanilang awareness na ang future desires nila ay iba sa present. Ako talaga, Peter, open naman ako sa usaping ganyan. Siguro, buksan pa natin ang isipan natin na maaaring hindi naman mangmang ang mga animals. Thank you so much, VP Liliana Courage, for that profound answer. How about Mr. Blenglong Narcos? What is your opinion about this question, sir? I stand firm with the belief that it is possible that animals can be considered as humans. Therefore, we should take a look into this further as we analyze these things in a deeper sense. Do you have any basis for your claim, sir? You know, I actually, alam mo, ang internet talaga ngayon ay malawak na. You can search anything there, so one way to find out about these bases is to search on Google. One click away lang sila. Yes, sir. I agree that the internet is indeed helpful in searching things. But have you read any articles po that may back up your statement? I
I came across, I saw, yes, but I think that the timer will run out before I can explain these things. Sige, maraming salamat po, Mr. Blenglong Narcos. We may now proceed to the next question. Is it okay to kill non-human persons? Senator Manny Pacquiao? First of all, we cannot call you non-humans as persons because they are animals. Only humans are persons dahil tayo lang ang ginawa sa image and likeness ng Diyos. Next person to answer, Ms. Porridge? Sa akin naman, kailangan natin linawin ang definition ng person. According to Gary Vartner, persons have a biographical sense of self. From this perspective, ang person lang ay ang mga humans, pero hindi lahat ng humans ay person. Kung susundin natin ito, ang mga babies na hindi nakakasalita, nakakapagkwento, ay hindi persons. Ibig sabihin ba nito, ethical pa rin kung patayin sila? Hindi, di ba? Kailangan mo nang linawin ang definition ng person. From there, we can work on. But the wrongness of killing will then be dependent on whether the being killed is a person or not. Mayor is raised his hand, so go ahead, Mr. Mestizo. I just want to say that I agree with Mr. Manny Pacquiao here, no? Kanina, VP Lenyana mentioned dogs, fishes, birds, at kung ano-ano pa. Pero isipin mo ha, nagugutom ka, hindi ba papatayin yung hayop? Mas iisipin pa ba ng mamamayang Pilipino yung person na yan kung kumakalam na ang sikmura sa gutom? Hindi, di ba? I think there's no point on debating on this topic. Ang mga hayop, hindi yan eh. They are not in the same level as humans. Ginawa ang mga yan para kainin ng tao. Kaya nga hayop ang tawag natin eh, hindi tao. Mr. Pingpong Lacson and Miss Liliana Porridge both raised their hands, but nauna po si Miss Liliana. Mr. Pingpong can answer after Miss Liliana. Meron tayong tinatawag na doctrine of the special significance of taking personal life. Ang mga tao meron nito. Meron tayong special claim para maprotektahan ang buhay natin. And this is tied up with the fact that most human beings are persons. So kung may non-human persons, sila rin ay merong special claim para sa mga buhay nila. Marami ng pag-aaral at experiments ang nagawa para pakita na hindi lang basta-basta sila hayop. Isa sa pinakasikat na test is yung mirror test. Passing the mirror test may show self-awareness, but failing it does not prove that an animal is not self-aware. Dogs, for example, they may not have passed the mirror test, but that's because they rely more on their sense of smell than on sight. We cannot know for sure which is a person and which is not. Meron silang special claim for the protection of their lives. However, there are still considerations to be made. Dapat tinitignan din natin kung ano nga ba yung kapalit ng aksyon ng pagpatay. Tulad nga ng sinabi ni Mayor Isko Mestizo, hindi naman natin pwedeng hayaan na may mamatay na tao sa gutom dahil hindi pinatay yung non-human animal. In such cases, we must use our moral judgment. Madam Vice President, if I am not dying of starvation, is it wrong to eat meat? Mayor, I believe that it is Mr. Pingpongster. You may say your piece after. For me, I believe that we should reject the doctrine that killing a member of our species is always more significant than killing a member of another species. Some members of our species are person and some members of our own species are not. No objective assessment can support the view that it is always worse to kill members of our species who are not persons than it is to kill members of other species who are. Thank you, Mr. Pingpong. Mr. Mestizo, you may now speak. Uulitin ko ang tanong ko, Madam Lenyana. Maliho ba ang kumain ng karne kung di pa naman namamatay sa gutom? Paano kung gusto ko lang kumain ng kaldereta? Mali na ba yun? Ako, I stand by my statement, no? There are non-human persons, and I believe that killing them for no good reason is wrong. I agree with Mayor Mestizo. We eat animals. Syempre, we do not want the people to die of starvation naman. Pero kasi, we still cannot say that it is totally okay to kill them. Because they are also persons like us. And we are also animals. It just so happened na mas marami lang talaga tayong
mental faculties sa kanila as of today's knowledge. This topic is very debatable. Very debatable because we cannot 100% tell whether non-human animals are persons. Ako, naniniwala ako na okay lang pumatay ng hayop as long as you have a good reason. Tulad ng gagawin silang pagkain. Pero to kill them just for fun or hatred maybe, hindi ako agree dun. How about you, Mr. Narcos? Can you say something about this? It is wrong to kill. I could not even hurt a fly. For me, killing is bad. We must unite. Tao man, o hayop man, o kung hindi, o whatever creature. Dapat magkaisa tayo bilang para sa kalikasan, para sa pagunlad ng kalikasan. Mr. Narcos, ang Diyos may tinalaga na mission sa mga tao. Kung tao ang pinatay, hindi na matutupad yung mission niya. Pero ang hayop, kapag namatay, wala namang mission na mababaliwala. Hindi talaga matatawag na person ng mga hayop dahil ang mga tao lamang ang pinili ng Diyos para maging stewards niya. Kaya ang mga hayop, pinapatay talaga. Hindi naman kailangan agad papatay. We can do other things like we can kumain ng gulay. Ang gulay, pampalakas ng katawan, no? May yun, mula bata tayo, yun na yung turo sa atin, no? Hindi papatay, masama ang pumatay, kahit ano pa yan. I have to disagree, Mr. Blanc Blanc. Not all creatures are person and some have to be killed because that is how the food chain works. It is difficult to establish when another being has a sense of its own self or of the past and the future. If it is wrong to kill a person when we can avoid doing so, and there are real doubt about whether a being we are thinking of killing is a person, the best thing to do is to give that being the benefit of the doubt. When you're not sure if it is a person or not and you have no reason to kill, do not kill. But when you have to bring food to the table, then kill. I believe na lahat ng kandidato nakapagbigay na ng kanilang pananaw. Let's proceed to the next question. In the utilitarian perspective, is it okay to kill other animals? What is your opinion on this? First to answer the question will be Mr. Pingpong Lacson. The rightness or wrongness of killing animals depends on utilitarian considerations. But we should remind na ang dami ng mga reasons na ito. There are many ways of killing animals that do not inflict an instantaneous death. So there is pain present in the process of dying. Also, ang laking epekto rin ng kamatayan ng mga animals sa kanilang mga mate or other members of the social group. Kaya ang mga iilan sa factors na ito ay magdidikta sa pag-oppose ng isang utilitarian sa pagpatay ng mga animals, whether or not the animals are persons. Maraming salamat po, Mr. Pingpong. Next to answer the question is Mr. Isko Mestizo. Alam nyo, simple lang naman ang sagot dyan. Katulad ng sinabi ko kanina, anong makakain natin sa pang-araw-araw kung hindi tayo papatay ng mga hayop? Kailangan pa ba nating i-consider ang mga utilitarian factors na yan pagdating sa pagkain ng mga Pilipino? Paano na ang mga Pilipino kung wala na sila makain? Paano sila makakapagtrabaho? Isipin natin mabuti ang sambayan ng Pilipino. Wala akong pake sa utilitarian na yan. Thank you, Mr. Mestizo. Next to answer will be Madam Pipi. Ako para sa akin talaga, naiisip ko na maraming factors talaga kailangan i-consider dito. Hindi lang ito basta-basta dapat sagutin ng yes or no. This may be discussed in the perspective of ethics. Kung nasa konsepto tayo ng utilitarianism, mainam na alamin natin ang pagkakaiba ng total or prior existence view at ng hedonistic at preference utilitarianism. Sa prior existence view kasi, direktang sinasabi nito na mali pumatay para gawing pagkain. Sabi kasi rito na animals would have spent a few pleasant months or years bago sila pinatay. The pleasure we get from eating them would not outweigh this. So, sinasabi mo ba na dapat sundin natin kung ano man ang prior existence view na yan? Like I've mentioned, Mr. Mestizo, kinoconsider lamang ang mga ito.
wala ako sinabi na dapat silang sundin. Tsaka, mayroon pa tayong tinatawag na total view at medyo iba siya. Iba siya sa nabanggit ko. Sa total view kasi, sinasabi na meat eaters, in this case, tayong mga tao, tayo rin ang responsible sa creation of more animals para makompensate ang loss ng mga pinatay na animals. Pwede rin itong tawagin na replaceability argument, kung saan ina-assume natin na if we kill one animal, we can replace it with another as long as ang buhay nito ay kasing pleasant niya ang buhay ng pinatay na animal. Thank you, Madam VP Liliana. Next to answer the question is Mr. Blenglong Narcos. Now that we have found we did there is indeed ethics in the sense that and I agree that ethics has a big influence in the matter at hand, but as I've said, there are lots of ways to that we can solve this matter. That is all. Would you like to elaborate on that, Mr. Narcos? You see, I think personally that no kasi makita mayam mo yung ama kayo ay mag-alaman no, sa ethics nararapat na magkaisa sa layunin ng ethics. Okay, salamat, Mr. Narcos. Next to give their opinion ay si Mr. Manny Paksiw. Tulad ng sinabi ko kanina, iba naman tayo mga tao sa mga hayop. Sa Bible kasi, nakalagay sa Genesis ang creation story, di ba? Kahit parehong araw tayo ginawa ng Diyos, makikita pa rin ang pagkakaiba natin sa isa't isa. Thank you, Mr. Paksiw. Would anyone like to answer pa before we proceed to the next question? Ako po sana. Okay, the floor is all yours, Madam Liliana. Again, gusto ko lang po sana i-clarify na naglatag lamang po ako ng mga possible perspectives to consider. I am all for educating one another and hearing out bago magkaroon ng isang final decision. There are points to consider din kasi doon sa sinabi kong replaceability argument kanina na maaari nating alamin muna. Una, we must note that even if it is valid when the animals in question have pleasant lives, hindi pa rin ito ma-justify kapag kumakain tayo ng karne na galing sa mga modern factory farms. Makikita natin doon na sobrang siksikan. Siksikan ang mga animals at parabang burden ito sa kanilang buhay. Pangalawa, if it is good to create a happy life, then it means na dapat maraming happy beings in our planet. Pangatlo naman, kung sa mga tao naman ilalapat ang replaceability argument, ipagpalagay natin na kapag an offspring is born, the parents have the choice to clone their child para magsilbing organ donor in the future. Kumbaga, naka-embryonic form ang mga clones at genetically modified sila. So their mental abilities never develop beyond those of a human infant. Parang ganun yung sinasabi ng replaceability argument. Ngunit, hindi naman sang-ayon din lahat sa konseptong ito. Lalo na ang ibang relihiyon, and of course, we have to respect that. Sa katunayan, widely criticized nga ang total view at replaceability argument. Thank you, Madam Liliana Parish. Looks like we already have stated our sentiments for this question. Let us now proceed to the next one. The next question is quite situational, so please listen carefully. Derek Parfit, a British philosopher, has offered a thought experiment that amounts to an even stronger case for the replaceability view. I will explain the scenario. Imagine na mayroong dalawang babae na nagbabalak magkaroon ng anak. The first woman is already 3 months pregnant when the doctor gives her both bad and good news. Ang bad news is, yung fetus na dala-dala niya ay may defect na maaaring makaapekto sa buhay ng bata. Pero ang good news naman, this defect is easily treatable. Ang kailangan lang daw gawin ng babae ay uminom ng pills na walang side effects at gagaling daw ang bata. Yung second woman naman, kinita niya ang doktor niya bago siya maging pregnant. Nagkatanggap rin siya ng bad and good news. Ang bad news, mayroon daw medical condition ang babae
At kung magbubuntis siya within the next 3 months, magkakaroon ng defect ang bata. Hindi treatable ang defect na ito. Pero yung good news naman, maghihintay ng 3 months ang babae bago siya mabuntis para maging maayos ang quality of life ng bata. Ano ang opinion po natin dito? Anyone can answer this question. Mr. Paxiu raised his hand. Yes po? Siyempre, nakasaad sa turo ng simbahang katoliko na pahalagahan ang buhay ng mga tao. Kaya nararapat siguro na gawin ng dalawang babae ang kanilang makakaya para maligtas sa mga bata. Maraming salamat, Mr. Paxiu. VP Liliana raised her hand this time. You may answer po. Ako, Peter, agree rin ako kay Sir Manny Paxiu. But more than the teachings of the Catholic Church, mayroon din ako sing nabasa na ang isang explanation dyan ay we should give weight to the interests of beings who would come into existence. Especially kung pinili nating or if we choose to bring them to existence. So, this means that the first woman can take the pill in order to save the child. Then, the second woman should also wait for at least 3 months bago siya magbuntis. With this, somehow, we are one step closer to accepting replaceability. Does anyone want to add anything before we go to our next question? Okay, it seems like wala na dadagdag. Next question tayo. In the topic of climate change, which should we prioritize first? Ang current or ang future generation? For this question, everyone needs to answer po. Mr. Isko Mestizo will go first. I would say we prioritize both. Katulad ng ginagawa ko rito sa Maynila. Ang paniniwala ko talaga ay pangalagaan ng kalikasan hanggang sa ating makakaya. Maawa naman tayo kay Mother Nature. Alagaan naman natin siya. Thank you, Mr. Mestizo. Next one is Mr. Blenglong Narcos. I believe that the earth is that is why we should prioritize both. Just like what Mayor Mestizo said, we can do that by doing a lot of effort on our Time part. is up, Mr. Narcos. Maraming salamat po. Mr. Pingpong Lacson, kayo po ang next. Just as what they have mentioned, we can prioritize both. Pwede naman nating i-prioritize yung current generation para sa future generation kasing ayos niya yung ngayon. Salamat po, Mr. Pingpong. Next naman ay si Mr. Manny Paxiu. Ginawa ng Diyos ang ating mundo kaya't kailangan natin ito pangalagaan. Magsagawa tayo ng iba't ibang proyekto katulad ng tree planting para maayos ang problema ng climate change. Maraming salamat, Mr. Paxiu. Last na magbabahagi ng sagot ay si VP Liliana. Mayroon ako nabasa mga iba't ibang options to consider sa topic ng climate change. Una ay ang business as usual kung saan ang pinaprioritize natin ay ang mga sarili natin. Pero kung ginawa natin ito, the warming of the planet will mean that sometime in the next century, things will be worse for future generations. Bali, pangalawa naman ay ang sustainability. Ito ay ang panawagan na tapusin na ang paggamit ng fossil fuels at baguhin ang lifestyle ng mga tao. Maaaring baguhin din natin ang iba pang aspeto tulad ng pag-travel, ang mga industriya at iba pa. Dito, ang magsasuffer ng consequences talaga ay ang current generation. Pero ang maganda naman dito, ang future generations ang makikinabang sa sacrifices ng kasalukuyan. Pangatlo, meron tayong tinatawag na party and go option. Dito naman, mas malalang consumption of energy ang gagawin sa current generation. Pero para masiguro na hindi na maapektuhan ang future generation, ang mga advocates nito, sinasabi nila na we should all get sterilized. Bale, the people who now exist will be the last generation on Earth. Napakaraming options, no, na pwedeng makonsider. Sa totoo lang. Pero ako, naniniwala talaga ako na what we do now will affect the future generations talaga. Kaya agree din ako sa mga sinabi nila na pwede namang i-prioritize both ang current at future generations. Pwede namang hindi tayo mamili ng isang generation lang para walang masayang at masacrifice.
The candidates have already spoken about issues on killing animals. Thank you for being able to give us your answers regarding this matter. For the concluding statement in alphabetical order, what can you say about the ethics of taking the lives of animals? Mr. Pingpong Lacson. When it comes to non-human persons, we must always consider moral judgment. When we come to animals that lack self-awareness, the best direct reason against killing points to the loss of a pleasant or enjoyable life. Mayor Isko Mestizo. Para sa akin, ang mga hayop ginawa talaga para kainin ng mga tao. Pero hindi ibig sabihin nun ay papatay na lang tayo ng papatay. Bilang mga tao, may responsibilidad pa rin tayo na pangalagaan ang kalikasan at parte sila nito. Kung may pinapatay, dapat itong palitan. Tulad ng kung puputol ng puno para sa papel. Kailangan magtanim ng panibago. May mawawala, may darating na panibago. Ganun ang ikot ng buhay sa mundo. Mr. Blengblong Narcos, your turn. I am very Machiavellian. We must do what we must do. Yun lang. Wala nang kabulaklak na salita. Hindi naman hindi natin walang silbi ang salita kung walang gawa. We must do what is ethical. Senator Manny Pacquiao. Hindi na dapat tinatanong, kung ethical. Ang pagkita ng buhay ay kasalanan sa Diyos dahil ang buhay natin ipinahiram lang niya sa atin. Yung pagpatay ng hayop, okay lang dahil yun ang magbibigay sa atin ng buhay. The will of the Lord will always prevail. Let Jesus take the wheel. Lastly, Vice President Leniana Porridge. There is no single answer to the question, is it normally wrong to kill an animal? Ang term na animal, masyadong malawak para magkaroon ng iisang prinsipyo para sa lahat. Habang lumalawak yung kaalaman natin sa mga hayop, dumarami rin yung species na pwedeng tawaging persons. Even in the case of animals with some self-awareness, killing for food will not always be wrong. Maraming kailangan i-consider talaga. Pero pagdating sa basic survival needs ng humans versus other animals, dapat nating i-prioritize yung merong biographical sense of life at may stronger orientation sa future. Maraming salamat po. Maraming thank you po sa 5 candidates na buong tapang na nag-accept sa hamon ng COMELEC sa inyo. Maraming salamat din po sa mga nanood ng debate para sa pagkapanggulo ng Pilipinas. Watch out po tayo bukas para naman sa debate para sa pagka-bise-panggulo. Kilatisin po natin ang mga magsisit bilang mga servants ng mga people. Sa inyong boton kasalalay ang fate ng Philippines sa susunod na 6 na years. Let's make it po na panata ang pagtataguyod ng isang peaceful at maunlad na country. Bumoto ng tama. Ako po si Peter Dancer. Salamat at good evening.